Ganito rin ba kayo magluto ng estofado sa probinsya ninyo? Welcome sa Panlasang Pinoy! Subukan naman nating magluto ng pork estofado, probinsya style. At paki-comment din kung ganito yung paraan ninyo ng pagluto. Kung hindi naman, okay lang din yan. Mag-comment din kayo kung paano ninyo ginagawa. Para nang sa ganun, meron kaming bagong masubukan. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. At sana nakompleto nyo na yung mga sangkap na yan dahil kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Ihanda ko lang muna yung pork. Nilagay ko lang yan dito sa isang medyo may kalakihang bowl at maglalagay lang ako dito ng mga marinade ingredients. Ibig sabihin, kailangan pa natin itong ibabad sandali. Maglalagay lang ako dito ng bawang, ng ground black pepper. Pwede rin kayong gumamit dito ng paminta na dinurog. Toyo. At ng pineapple juice. Mga Lodi, promise hindi humba itong niluluto natin. Parang humba lang. Kaya nga ang tanong ko kanina sa inyo, ganito rin ba ang luto ng estofadong baboy sa probinsya ninyo? Pagkatapos niyan ay haluin lang natin mabuti. Once na mahalo ng mabuti, yan, tatabi ko lang muna to. Tanggalin muna natin itong bowl. At imamarinate ko lang ito ng mga 40 minutes. At habang nangyayari yan, ipe-prepare ko muna yung saging. Dahil yung saging naman na saba, kailangan lang nating iprito. Magpapainit lang muna tayo ng kawali. At lalagay ko na yung mantika. Yung matitirang mantika mamaya na pinagprituhan, itatabi natin yan dahil pwede pa nating ma-reuse. At habang pinapainit yung mantika, meron ako ditong saging na saba na, syempre dito, pagdating sa amin, frozen yan. Pero okay pa rin, saba pa rin yan eh. Kukuha lang ako. Hinihiwa ko lang sa gitna yan. Ganyan lang. Kung maraming kakain at medyo limited yung ating pork, pwede ninyong bawian sa saging. Total yung lasa, ganun din naman eh. Pareho din naman lasa ng sauce yan. Antayin lang natin ang uminit yung mantika at ipiprito na natin ito. Ngayon ay mainit na yung mantika, iprito na natin itong saging na saba. Dahan-dahan lang ang paglagay dahil baka matalsikan tayo nito. Itong pagprito sa saging, pwedeng maging optional lang. Pero sa tingin ko itong step na to ay nakakatulong din para magpaganda ng texture ng saging. Yan. Once na maprito ng mabuti ang saging, ililipat ko lang yan dito sa bowl at nilagyan ko lang ng paper towel. Tapos yan, papabayan lang natin mamaya na ma-absorb ng paper towel yung mantika. Sa ngayon, bantayan muna natin yung piniprito. Lodi, huwag mong kakalimutan baliktarin yung saging habang piniprito para maging pantay yung pagkakaluto. At naka-high heat ako dito. Pag nakikita mo na medyo nagbabrown na yung saging na katulad nito, yan, maging handa ka na kasi maya-maya lang tatanggalin na natin to dito para hindi naman ma-overcook. Dahil mamaya lulutuin pa natin yan okay na itong mga to. Yan, so okay na to. I-off ko muna yung apoy. Pabayaan lang natin yung saging dyan. At pagkatapos, itatabi ko lang yung extra o yung excess na mantika. Hindi naman natin gagamitin lahat pero pwede natin yung ma-reuse. Bukas, magpiprito ulit ako ng panibagong saging. Pang merienda naman yun. Konti lang nito ang gagamitin natin. Mga 3 to 3.5 tablespoons lang pag isang na yan. Nabawasan ko itong mantika. Itong bawang naman ang prepare natin. Nagkataon kanina na may extra ako na bawang na na-crush na. Kaya meron tayo kaninang panglagay dun sa marinade. Ngayon, kailangan natin maghiwa ng bago. Pabayaan lang muna natin maluto yan ng dahan-dahan.
habang piniprep natin yung sibuyas. Malaki rin yung sibuyas na gamit ko, kaya kalahati lang muna. Iiwan lang natin yan. So, once mag-brown na, lagyan natin yung sibuyas. Yan, igigisa ko lang to. So, ituloy lang natin ang paggisa hanggang sa maging malambot na yung sibuyas. At habang nagigisa, naglalagay din ako ng star anise dito. Lods, isang peraso lang ng star anise, ha? Huwag ko malang damihan masyado dahil matapang yan. Baka ma-overpower naman yung lasa itong probinsya style estofado at maging lalong lasang humbayan. Although, aminin ko, itong recipe na to hindi nagkakalayo sa humba. Siguro, Lods, maganda dito, no? Mag-comment kayo tapos pakisabi kung saang probinsya kayo. Lalong-lalo na kung ganito yung luto sa inyo. Para at least malaman natin kung sino-sino mga probinsya magkakapareho. Kuloy ko lang yung pagluto dyan, ha? At since na-marinate ko nito ng mga 40 minutes, so saktong-sakto na. Pwede ko lang igisa ito pagkatapos. So, Lods, pagdating naman sa pork, dapat ihiwalay natin yung kanyang marinade para magisa natin ng maayos. Ito ginagawa ko. Kumukuha lang ako ng pang-strain. Pwedeng sieve na ganito. Or pwedeng yung kung ano man. Basta importante ma-filter out natin. Tapos yan. So ko lang makasigurado na as in wala talagang liquid na kasama yung pork. Kaya ko siya nililipat ng ganyan. Nakita naman, di ba? At okay na itong pork, lipat na natin dito. Yan, igigisa lang natin to. Naka-high heat tayo, eh. So, importante dito na igisa natin mabuti. Hanggang sa maging light brown na yung labas. Kung hindi pa kayo kontento, pwede nyo pang tagalan ng konti yan. At huwag ninyong itatapon yung ginamit natin na marinade dahil babalik natin yan mamaya. So ayan, napapansin niyo, no? Nagbabrown na to na unti-unti. Ibig sabihin yan, we are on the right track. Tuloy lang natin mga Lods ang pag-gisa dito ng mga 1 minuto pa. Ngayon naman, Lodi, balikan natin yung marinade. Ilalagay ko lang dito. Ginadaan ko sa gilid para mag-slide din yung mga nakadikit dito na sibuyas at bawang. Para lahat sila diretso na dito sa baba. Ngayon, kukuha lang tayo ng konting tubig pa. Lods, takpan lang natin, eh. Yan, sumukhang kumukulo na. At kulong-kulo na nga. Kitang-kita nyo naman. Lalagay lang ako ng dahon ng laurel. O yung tinatawag natin na bay leaves na pinatuyo. Parang adobo lang, no? Tatakpan ko lang uli. At kailangan ko lang i-adjust yung init sa low setting. Dahil ang kailangan dito ay ituloy ang pagpapakulo hanggang sa maging malambot na yung pork. Pero wag muna natin ituloy sa pagiging sobrang malambot. Papakuluan lang natin ito ng mga 40 minutes, as in 40. After 40 minutes, balikan natin at maglagay pa tayo ng ibang ingredients. Ngayon naman, meron tayong dalawang mission. O, diba? May mission tayo dito. Unang-una, Lodi, kailangan natin tanggalin yung star anise. Okay? Na-serve niya yung purpose niya. Kumbaga, nakapaglingkod na sa atin yan. Yung lasa nito, kumapit na dito sa sauce. Pag hindi nyo to tinanggal, okay lang din. Pero kapag kinain mo tong estofado tapos nakagat mo yung star anise, baka isumpa mo yung ulam. Hindi kasalanan ng ulam yan. Sadyang matapang ang lasa ng star anise. At bakit yung estofado mo
ganyan yung kulay. Diba magtatanong, di ba pag sinabing estofado dark na dark, isa lang ang sasabihin ko, wait lang po. Dahil, mga lods, wala pa yung asukal na pula o yung brown sugar. Kapag probinsya version, feeling ninyo minsan yung estofado dessert dahil kung maglagay ng asukal, akala mo pang himagas talaga. Kayo ba ganyan din sa probinsya ninyo? Tawa, huwag kayo magreklamo sa akin, sinusunod ko lang yung version ng probinsya. Ayan, unti-unti nang magda-darken yan dahil syempre, dark brown sugar, di ba? Kung di magpapa-darken dito sa sauce, ay nakita nyo naman, di ba? Nag-darken na. Actually, yung nilagay kong asukal, kulang pa yun dun sa hinihinging amount. Pero para sa akin, gusto ko ulam to eh. Huwag dessert, kaya ayun, sariling discretion ko na sa lagay na yon na hindi din yan yung asukal ah. Hindi ko pa din naman yan sa lagay na yon. So yan, pabayaan lang natin itong tuloy-tuloy na maluto. Gusto natin yung mangyari ay ma-reduce naman yung sauce sa kalahati. At pagkatapos ay ilalagay na natin mga lods yung piniritong saging na saba. Napakatipid din tong version na to dahil hindi na to gumagamit ng carrots at iba pa. Kumbaga saging na saba na lang, sapat na. So ito na, nag-reduce na yung sauce. Pero, so ko tikman uli. Okay yung lasa niya. Pero kung gusto talaga ninyong makakain ng less guilt, no? Yung nilalagay kong amount o yung nilagay kong amount kanina ng asukal is how it should really be done. Pero kung gusto niyo yung lesser guilt, mag-umpisa kayo dun sa kalahati ng dami ng asukal na yun. Feeling ko kasi parang dessert na may pork, pero in a good way siya na kaya kong ulamin. Yun nga lang, pag sobrang tamis kasi, ako naman hindi sweet tooth, diba? So, tama lang yung lasa ko pagdating sa tamis. So, para sa akin, konting dami lang nung ilalagay nating brown sugar, baka okay na kasi maglalagay pa tayo nitong saging. At yan na nga yun, ano? Ito yung pinirito nating saging kanina. Ang importante dito sa niluluto natin, kahit na probinsya style man to at matamis, which is ganun talaga ang pagkakaluto eh. So, hindi natin pwedeng baguhin yan. Dahil kapag binago ko yan, hindi na yung probinsya style. Style ko na yan. Pero ang totoo, maayos yung lasa. Nandun lang tayo sa sweeter side. Yun lang naman yung point ko. Hindi ko sinasabing hindi maayos yung lasa. Para lang malinaw tayo. Hindi lang ako sanay sa super tamis na estofado, pero baka kayo. Kaya pinapayuhan ko lang kayo na kung susubukan nyo itong recipe, at please, gawin niyo. Mag-umpisa muna kayo dun sa kalahati ng dami ng asukal na nilagay ko kanina dun sa ingredient list. At kung kulang pa sa'yo yun, edi lods, dagdag lang. Wala namang problema. So lods, okay na to. Itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa mag-reduce pa yung sauce ng kalahati. And by that time, magiging malapot na yan. Tapos, titikman ko uli. Baka lang sakaling pwede pa nating timplahan. Baka kulang ng alat. But I doubt it kasi marami-rami na rin yung toyo na nilagay natin. Pero, tikman pa natin one more time at pagkatapos, i-serve na natin to. So yan, okay na to. Ito na yung sinasabi ko sa inyo na pag-reduce ng sauce. Lumapot na, di ba? So Lodi, ito turn off lang natin yung apoy. Dito ko natitikman. Kukuha lang tayo ng isang peraso. Lalagay ko na sa sangkalan. Sama na natin ang saging para talagang kumpletong-kumpleto. So ito na. Yung pork muna. So Lods ito na yung pork. Mainit-init pa, kita-kita naman. Tikman ko na. Sobrang lambot. Sasama ko pa ng saging yan. Diba? Saging, ayos na ayos yan. Tama-tama yung pagkakaluto. Lods, ayos na ayos to. Kahit na mukhang sobrang tamis ng sauce, pag kinain mo na itong pork, talagang dun mo na siya may enjoy dahil tama-tama lang yung lasa niya. Yung tamis nandito lang sa labas, kasi nga di ba yun yung sauce, pero yung loob, ang ganda ng lasa.
Malasang-malasa siya. Iba't ibang flavors yung natitikman ko na nagme-marrying naman. Kaya I think okay naman yung overall comment ko sa dish na to. Yung sauce lang, tingin ko, kapag isasabaw mo siya sa kanin, dahan-dahan lang dahil baka mapatamis masyado yung kanin mo. So maglagay ka lang ng konti, tapos konting pork and saging. So yun lang naman guys. So I think okay itong dish na to. Provinciano style na pork estofado. Subukan niyo kung ano yung nakalagay sa recipe. At same pa rin yung aking suggestion. Kalahatiin nyo muna yung brown sugar. Kung okay na yon, good. Kung kulang pa, dagdagan niyo. At I'm sure na may enjoy din ninyo itong dish na to. Ito na ang ating probinsya style na pork estofado. Tara na, mga Lodi. Kain na tayo!